But anyway, good morning. Ali si Mister and anniversary namin, guys. At alam niyo ba kung anong binigay niya sa akin? Na surprise kasi ako. Ulat ako, guys. For our Good morning and welcome back sa ating channel. So today, punta kami meron kaming pupuntahan ni Mister, and also naghihintay po kami ng delivery ng mulch kasi kailangan ko mag-mulching sa harap ng bahay. And nagluto din ako ng yung leftover namin ng mga karne for lasagna. So I make extra sauce for that meat para naman makagawa ako ng extra lasagna for Tami at ilagay namin sa freezer. Hinuhugasan ko lang po itong aking mga kailangang hugasan para at naglalaba din ako para naman matapos itong mga gawain dito sa bahay. Yung delivery ng mulch, guys, it's here, and I'm not doing it today, so I'll do it tomorrow. I'm going to start mulching, but for now, I'm still cleaning yung aming grill. So, yun. You what? That's a lot. Ito yung gazebo, guys. I think that's my package from TikTok. No. Yes, it is. Let me open it. Yeah, all of it. Oh, amazing. Supposed to be 4 packages, 4 boxes. 2 boxes? Doesn't it say like 1 of 4 on one of them? 4 boxes. Yeah, this is my order. It is? Yeah. Well, then there's something missing from the order. Bumalik lang ako sa loob ng bahay para mag-ready para sa dinner ni Mister or dinner namin, no. So kaya kailangan na magluto para may makain din si Mister. Kasi ito yung mga paborito niyang kainin, so gagawin na natin. So magluto lang ako dito ng steak para meron tayong makain pang dinner, no. So meron ako ditong bagong bili si Mister, at saka yan, nag-separate lang ako ng dalawa para lutuin natin ngayon. Hi guys, good morning. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Ay. Punta po tayo sa labas kasi nagpa-deliver nga kahapon ng mulch. And ngayon, ang gagawin in the Merian is mag-mulching. But anyway, good morning. Ali si Mister and anniversary namin, guys. At alam niyo ba kung anong binigay niya sa akin? Na surprise kasi ako. Ang dami niya palang jewelries tinago. For gift, for ganon. So, ito siya na nagulat ako kasi hello, GCPenney? Sabi ko, GCPenney or... Kasi si Tami, noon, GCPenney shopper siya sa mga sa mga jewelry. And then, wala naman GCPenney, pangit naman ng GCPenney. So, guys, nagulat ako, guys, for our, anniversary regalo daw niya, cross. So,
yun, anniversary namin, wala akong regalo sa kanya kasi hindi naman din ako mahilig magregalo eh. Wala na. Love na lang yun at saka forever togetherness. Togetherness! And then, of course, card. So, anyway. So, tara. Alis tayo. Punta tayo sa labas and it's kind of cold. So, for sure, hihingalin ako nito mamaya. And you guys are be a good girl, ha? Mama have to open this. This is before, like before, and I will see you after. So, hi guys, sobrang init. Alam niyo ba na ang dami kong gawain dito? Kailangan ko pa itong protektahan, itong floor. Pero, after na yan sa after sa mulching at saka yung wiring, basta meron akong ilagay dito sa gilid na para sa groundhog. Yan, yun yung gagawin ko. Yun, kinapalan ko na yung paglagay ng ating mulch guys, no, dahil marami yung na-order namin. Alam nyo ba na $275 yung mulch order at saka sobra talagang mahal. Yan, 6 yards 6 cubics, ganun. Hi guys, good morning. So ngayon di ba kahapon nagpunta tayo sa labas, nagtatrabaho tayo doon. Hindi ko na tinapos yung vlog, pero meron tayong natapos doon, buong yung malapit sa bahay. Lalagyan ko lahat ng mulch. So continue ko siya ngayon Saturday guys. Maginaw-ginaw konti. Pero at least hindi siya katulad kahapon na sobrang init. Mamaya for sure mainit ito, pero yun. Magbihis lang ako guys para ready tayo aalis sa labas and then start working outside. So, pahinga muna ako ngayon guys. Tama muna ito kasi parang sunod-sunod yung trabaho ko sa labas. So, nag-dinner lang ako dito. Nagluto muna tayo ng isda. Wala man si Mister, so kaya nagluto na ako dito, nagpirito. At alam ko naman na mabaho po ito. Pero, okay lang yan kasi magpaamoy tayo ng magandang amoy mamaya. Charot. But anyway, thank you so much for watching. Bye.